What's up mga besh, mga bay? Hey, another episode of my vlog. Nakoglutsaw karon kay it's my 1-year anniversary here in China. So, balik ko sa akong first nga bukid nga akong gisaka din sa China, which is kaning dinhia sa Luchao. So, atong explore ang kaning nga mountain, and today it's a good day for a hike kay nindot ang weather, dili siya bugnaw, sakto lang. And also I'm gonna test this new camera. Alright, nindot karon nga season magsaka-saka og bukid sa China kay autumn din ni karon, so nindot ang mga color sa mga kahoy, so nindot siya pang Instagram. taas to ni siya nga hike. Mga layo-layo sa to ang peak ani. Ang peak ani is na ay tower na makita nimo ang view sa whole Luchao. So nindot siya. First mo sa taas koan temple dinhia, na sa temple din sa ubos nga ang namuyo puro mga senior citizen. So gi-invite ko nila lunch and it's all vegetables. Alam kong muli na, pero di ko kaya bumitaw at bigay. Masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam ko.
So humana ang lunch, okay kayo kay vegetables tanan ba? So even though libre ang kuan ang lunch, pero kinahanglan ko mahatag at least makatabang ni silang development dire. So it's na ta matunan tas tower hike na ta. So okay na nakapanyod to naman. So nanay energy pang saka. Apoy ayo. Taas pa, layo pa. Thank you for watching. Huwag kalimutang subscribe.